Pangpit ko, insaksaka ko. Sipik, insaksaka ko, sipik, tapnon, mai-off ko, data ko. Aka mo, Tagalog mo ba? Nonsense. Bisa mo hulawag. Nagbisi, data style mo. Abay na kasi nga, sumagsagot na dati po na. Kaya, yung mula senior citizen, di ka katungtong na. Agri-rin na sa utay din. Ay, ano to yan na ka na? Nada ka rin sa ginatayan po. Saka mo na senior citizen, visit. Visit din. Di na kaya't nga sumagot eh. Madinan sa kaya't nga matawagan. Madinan sa kaya't matawagan din ta. Kaya, siguro din, wow. Sikreto ng malupit, nakakuata, ginagawaras ti Braha. Nagikuata nga, buritik-tik. Ganyan na ganda, ano ti buritik-tik? Tapos maburtiman, najigwa, bit game muna da. Tapos lamok mo namin, inorenohan na mo gamit, isubsugal, tagtigir-gir mo tamang niya mani-mani. Ati mani-mani ang tigir-gir. Sana hindi kayo tagtaya namin, hindi kita kastahan na nahilig sugal. No, apa yan, no, operan da ka pa lang kang tigir-giray. Pati pwede di pa na ito yung nagchichinismis tao. May di dati nga chichinismis dahil suda-suda lang. Tatan group chatin, di ba? Well. Nagama ka dapat iji pa agchichinismis kaya no agaapa kayo to screenshot nanton iwaragawag nanton aming nga nagtutungtungan na nawanin kamamakon, di ba? Bye. Po kabutay tatati social media. Kasi natata, ito yung agtintinungtong ta, naka-record manin. Tingin ang liday. Wala na siya. Awag nyo na ibalbalikas na akin. Dinggin to manin na-upload to manin yung masur-surprise ka to manin. Imbagbaga ka didigita mo, i-delete mo. Okay, nang liday. Awag ka na yan. Hindi niya i-delete. Makapag-visit ka. Ang biro kan to man nga ti makatungtong tapay at ano do ti maikon. Di dapat bantini nandun mo talaga mapantupay kaya tulisan. Wow, naji kahit kung nga ron nga number 1 nga ma-interview ta na Agasan to siguro no ni manungboy katungtong. Wow, siguro si tati solusyon ta no maging matinusuna. Isa kay na contact ng Kilboyet. Right? Na solusyon maging matino. Matino nga. Kaya lang, iba nga naman. Matino suna, yung kaya lang kada bagbagdit na. Kapabagdit. Alam niyo din naman kapabagdit na. Ala, kahit kung talagang interview na diyan. Ibaga pa. One of these days, interview ka nga week. Dapat makatungtong ko sunan. Nagawag mo, tamalasin ang tanong ko. Ibaglay, roba da. Sige. Nagawag mo. When. I-status ko. Sige. Ano din, yung status mo eh, nagawag mo na manungbuit niya. Basta naman manungbuit ako na. Kahit kung interview niya, Kilboyet na.